Another day, another vlog na naman tayo. So nandito tayo ngayon sa may Yapak. Ayan, dito kami magdadive. Medyo malalaki yung alon. Ayan, tis-tis muna tayo dito kasi yung mga gandang spot natin malalakas na, malalaki na yung alon, hindi kaya. Ayan, yan, talagang halimaw yung alon. Si Tayabas kasama ko si Master Danny, Tayabas season na, si Master RG. So diretso kami hanggang gabi, hanggang alas 10 o 11 ng gabi kami ngayon, kasi hapon na rin kami magdadive. Sana makaswerte kami mga kaspero. Abang-abang lang bukas kung ano yung mandadali natin.
Kumot ka ba eh? Ayun mga kaspero, nakahon na kami ngayong hapon. At hindi tayo pinalad kasi ito lang yung huli, 3 piraso. Ayan. Isa. Ito. Yan lang yung nahuli namin. Ayan. Sana ngayong gabi ay madami-dami kaming mahuli. Sa pusit pa. Ayan no, may pusit oh. Hirap talaga ng buhay. Meron pa oh. Ayan. Ready na kami sa night dive na naman. Kahit malamig, go lang. Sama ng panahon no. Yun, kitlat pa.